ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Sa paglalahad ay mahalagang maipakita ang wastong pagkakasunod-sunod at ugnayan ng mga pangyayari. Kailangang lohikal na maipakita ang ugnayan upang madaling makuha o maunawaan ang mensaheng nais iparating ng nagsasalita o nagpapahayag. Ang paggamit ng mga pangatnig, pang-abay at iba pang ekspresyong makikita sa ibaba ay makatutulong upang maipakita ang ugnayan ng mga pahayag. Una, sanhi at bunga. Ang lohikal na ugnayan ng sanhi at bunga ay dapat na maliwanag na makita ng mga mambabasa o tagapakinig. Ang mga pangatnig na sapagkat, pagkat, palibhasa, dahil, kasi, kaya, bunga at iba pa ang madalas na gamitin sa ganitong pahayag. Halimbawa, nagsikap siyang mabuti sa kanyang pag-aaral kaya gumanda ang kanyang buhay. Bunga ng kahirapan ang maaga niyang pag-aasawa. Pangalawa, paraan at resulta. Nagsasaad kung paano nakuha ang resulta, ang pang-ugnay na sa ang karaniwang ginagamit sa ganitong pahayag. Halimbawa, nagbago ang kanyang buhay sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Sa sipag niyang magtrabaho, nagustuhan siya ng kanyang amo. Pangatlo, kondisyon at resulta. Sa ugnayang ito, ipinakikitang maaaring maganap o sumalungat ang pangyayari kung isasagawa ang kondisyon. Ang mga pang-ugnay na, kung, kapag, sana, sakali ay maaaring gamitin sa mga pahayag na ito. Halimbawa, kung magsisikap ka sa buhay, hindi ka mananatiling mahirap. Kung nakinig ka sana sa iyong magulang, hindi magiging ganyan ang iyong buhay. Pang-apat, paraan at layunin. Isinasaad ng ugnayang ito kung paano makakamit ang layunin gamit ang paraan. Ang mga pang-ugnay na upang, para, nang at iba pa ang gamitin sa ganitong pahayag. Halimbawa, nagsikap siyang mabuti sa pag-aaral upang mabago ang kanyang buhay. Para makatulong sa magulang, nagsikap siya ng husto sa pag-aaral. Panglima, pag-aalinlangan at pag-aatubili. Ito ay magkaugnay sapagkat ang nag-aalinlangan o nagdududa ay nag-aatubili o hindi kaagad isinasakatuparan o pinaniniwalaan ang isang bagay. Gayun din, ang isang nag-aatubili ay bunga ng pag-aalinlangan. Ang mga salitang hindi sigurado, yata, tila, baka, marahil, at iba pa ay maaaring gamitin sa ganitong pahayag kasama ang pang-ugnay na kaya sa makatwid kung gayon. Halimbawa, tila mahirap ang sinasabi mo, kaya baka hindi ko magawa ang bagay na iyan. Pang-anim, pagtitiyak at pagpapasidhi. Ito ay ugnayang nagsasaad ng katiyakan o kasidhian. Ilan sa mga salitang ginagamit dito ay ang siyang tunay, walang duda, sa katotohanan, talaga, tunay, syempre, kasama ang pang-ugnay na at nang. Halimbawa, talagang hindi hadlang ang kahirapan sa buhay at walang dudang napatunayan ko ito. Sanggunian. Maraming salamat at hanggang sa muli.